Formal nang sinimulan ng Commission on Elections o COMELEC kahapon ang voters registration bilang paghahanda sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Bukas ang lahat ng tanggapan ng COMELEC mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Sabado, kabilang ang mga holidays hanggang May 18, 2026. Maaaring magparehistro ang mga kabataang edad 15 to 30 years old para sa SK elections, gayon din ang mga aabot na sa 18 years old sa araw ng halalan at mga first-time voters. Kinakailangan lamang magdala ng isang valid government-issued ID at hinihimok ng COMELEC ang publiko, lalo na ang kabataan, na gamitin ang kanilang karapatang bumoto bilang bahagi ng pakikilahok sa demokrasya. IFM News. IFM News. IFM News.